Flip the bottle challenge with a twist. Okay. So natay usa ka pair dire mag-contest sila ug kinsa pinakaunang makabarog sa bottle. Ang mapilde makainom ani nga malunggay. Express. Malunggay tea. Malunggay shake. So ang mapilde makainom og malunggay shake. So good luck. Mark Oxley. It was at this moment that he knew he fucked up. Ang next na maglaban natin guys is si Langgo at si Kilangga. 1, 2, 3, go! Oh guys, may pasalubong pa sa si Langgo. Lamera ba na? Napaka-bisik! Malunggay! Thank you sa sponsor! Manguha silingan! Napaka-bisik ang to! Pansaditas yo! Pansaditas! Napaka-bisik ang to! Nagigigilan! Nagigigilan! Dara! Okay guys, next na maglaban natin ay si Jennifer at si sino to? Harold. 1, 2, 3, go! Ato ka na naman! Napaka-bisik! May bisik lang sa akin. Next na maglaban guys ay si Christian at si INC. 1, 2, 3, go! Okay guys, meron tayong cheater. Nagunaw na siya. 1, 2, 3, wait! She call me Mr. Bombastic, send me fantastic. She touch me on my back, she says I'm Mr. Boom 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 Boom. Dito na mag-aaway si Ninong at sa Kanina. Go! 1, 2, 3, go!
Ang mag-aaway na naman ngayon ay si Justin at saka si Sino to? si Tukutukuto. Gusto mo pa shout out? Comment lang mo guys kung gusto mo pa shout out. It was at this moment that he knew. He fucked up. Ang last na maglalaban guys ay si Edward at saka si Twilight. Natulog. Babae. Edward? Si Bella. Edward at si Bella. Okay. Okay. Start now guys. 1, 2, 3, go. Okay guys, let's start. Winner go. Final round. Fight. Start. Pakita! Oy! So, ayun na po. Ito na. Maglalaban na si Sister Mark at si Sister Justin. And fight! Final round. Fight. Ito na. Takot. Napalip siya. Ayos. Napakabisig. Nagigilap siya. So guys, ayun na nga. Maglalaban na si Butod at saka si Butod again. Baboy! Baboy! Butod again. Baboy! Baboyas! Baboy! Baboyas! Baboyas! Baboy na ilalagaan tsaka baboyas! Baboy na mo! Baboyas! And fight! Final round. Fight. Kakamayan muna, kakamayan. Andito nga tayo sa pinakahuling laban. Handa na ba kayo? Handa na rin kami. Let's go! Let's go! Kamayan muna, kamayan. Go! Final round. Fight.
Uy, tama, I challenge you. Basic lang. Don't forget to subscribe. Click the notification bell for more videos. Yo! Nilinis mo lang. Bilis.